Life is gonna be great. Can't you see I just radiate? Yeah, we'll get the combo. Now I'm dusting off my wings. I go home. Hey everyone! Welcome back to another vlog. And today guys is I think the official start of fall. So sweater weather na naman. Pagising namin kanina, it was just 46 Fahrenheit, which is parang 7 lang yung temp. Nilamig kami sa kwarto kasi binuksan ko yung bintana. First time namin binuksan yung mga bintana. Tapos hindi kami nag-aircon, hindi kami nag-electric fan. So yun, nilamig kami lalo. But anyway, right now we are heading to Sioux Falls. May papagawa lang kami dito sa sasakyan. Tapos try namin na gumala if ever. Kasi yung appointment nitong sasakyan is 2 p.m. 1 p.m. pa naman. Tapos habang iiwan namin tong sasakyan, sabi nung nung sales na ganyan, si Jared, bibigyan naman daw kami ng loaner car. So ayun, may sasakyan kaming gagamitin mamaya habang magagala-gala. So we'll see you guys later. Maan pala kaming Hardee's guys, and bumili kami ng chicken with biscuit. Tapos meron siyang sides na hash rounds. Tapos hindi siya burger, biscuit siya. Ito, gustong-gusto ko kasi ng biscuit. Tapos may chicken lang siya para sa protein. So ayan, kain tayo. Honestly, no secrets between us. No, it's just honesty. Even if it hurts, even if it's just for today. I know you're just here for good fun. It's over before it's begun. So don't let me fall for a figment of my imagination. Don't be a stranger. Let me get to know ya. There's a kind of danger when my mind starts to wander round and around, trying to figure you out. Would it be like to be? Would it be like to be yours? Hey guys, South Dakota na kami, din namin namamalaya. Malapit lang pala siya. Yung parang entrance, yung parang pinakamalapit na part dito sa Iowa. Lapit lang pala, parang mga less than an hour, no? Tapos guys, ang nakakatuwa, ang interstate nila dito is maximum of 80. Kaya, lilipat na daw siya dito. 80 miles. So parang ilan yun? Hey Siri, convert 80 miles to kilometers. 80 miles is 128.75 kilometers. 128.75 kilometers. Diba? May nahuhuli pa. So, anong ibig sabihin? Nag-90? Grabe. When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact, but how do I know if it's love that I'm speaking of? This is love if I'm making you breakfast. This is Right on love if I feel myself ST42, coming South down. Line to Cape Broad on You're Thursday, not 42. around. Limagpas kangkol. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That your love hit me like a cannonball. I used to worry about my options, worry about my Hey guys! So, andito na po kami sa South Dakota. Dito sa Vern AD mismo. Sa may Mitsubishi. Dito nang galing din sa sakyan ko. Mga ipapalit na naman niya po.
Tawa-tawa ka dyan. Hindi ako papayag. Kung gusto mong bumili ng sasakyan mo, bumili. Kaya wag mong pagdidiskitahan ito. Ayun, dami pwedeng ibalik ka so. I know if it's love. Hey guys, so natapos na kami sa Burn AD and ngayon punta lang kaming Walmart. Bibili lang ng gamot. Ang sakit talaga ng ulo ko. Hindi ko kinakaya yung ano ko. Feeling ko yung mata ko kasi yung sakit dito man daw. Sa may mata ko sa left. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That your love hit me like a cannonball. The destination is on your left. Falls Park. Arrived. Dito na kami guys sa Falls Park. Hantay ko lang si sir kasi tatanggal siya ng sweater niya. Naka-sweater kasi siya kanina. Malamig kasi kaninang umalis kami. Pero ngayon, okay naman na. Actually, nakaka-sunburn na naman. You in the backyard and you're all fine in the summer. Hey everyone! Dito na kami sa Falls Park! Love each other. Wrote you letters and you message to the decade. Skip to the present, haven't been so happy ever. The generator naman ata yung falls nila. Sitting in the room, working on my perspective. Skip to the present, and we still haven't released it. Pen to papers, and you thought I was better. That's what it feels like, haven't been so. Paikot-ikot lang kami dito guys. Picture. Visit nyo na lang yung Instagram ko or Facebook ko for the photos. Ayan, si sir. Hindi ko alam kung anong season ba yung malakas talaga yung tubig dito. Kasi ngayon, parang pa-fall na kasi kaya medyo konti yung tubig. Pero sana yung mas madami pa yung... Nakita ko kasi yung picture dito dati na sobrang dami talagang tubig. Pero ngayon hindi masyado. Parang konti lang. Meron din cafe dito guys na ayan naka-blend lang talaga siya dito sa mga nila, mga bato dito. Ganda nung building Ayan Yung kasama ko naghahanap na naman po ng campground dito sa Sioux Falls. Parang hindi ata pwede. Walang campground. Picnic area lang. River flows one direction, and fishes they follow the flow. But what if one tried to mention that there was much more to explore? Here I am, I have a plan, I'm living free, don't know where I'll land. Here I am, I have a plan, I'm living free, don't know where I'll land. A dragonfly heard the message. Darkness was home for the star. It spread its wings to the surface. Pupunta sa taas guys. Bright colors set them apart. Here I am, I have a plan, I'm living free, don't know where I'll
Ayaw niyang tumingin, nanginginig. Ba't dito ka? Doon ang view. Tinicheck ko ng haligiran. Uy, ang ganda oh. Ang ganda ng kabukiran. Kapaligiran. So, dito lang kami sa cafe nila guys. Kaso, wala silang mga milkshake. Unavailable daw. Tapos yung coffee nila, hot coffee lang meron. Gusto ko sana yung cold coffee. Kaya, sa ice cream na lang tayo. Ito yung overlooking sa falls na ating cafe. Sarap yung strawberry. Patikim. Masarap yung salted caramel. May nuts pa siya. Sarap yung nuts niya. Pambatang flavor. Here I am, I have a plan. I'm living free, don't know where I'll land. Here I am, I have a So ayun guys, ay nagala na po namin ng buong Falls Park. So uwi na kami, pero dadaan muna kaming Sioux City kasi madadaan na naman siya. Parang an hour from here is already Sioux City. So sakto na siya for our early dinner mamaya. Doon na kami kakain. Tapos pupunta ka pa ba ng Target? Hindi na. Punta kaming Hobby Lobby, dadaan kaming Hobby Lobby para makabili na ng mga Christmas decor kasi yung Christmas tree ko bare pa. Panda Express na lang ilagay ko. Sige. Ayan guys, so mag-travel na po tayo para di tayo abutan ng dilim mamaya sa pag-uwi. Cover from another lover, would you be here for me? Never met your parents, not even your mother, but let's see where this leads. What should we do tonight? What if this breaks your little heart in mine? What should we do tonight? Let's just find out. Alright, mag-close lang tayo guys. Tingin ng halaman ngayong fall na para mas mura. Baka may halaman na pwede naming indoor hanggang winter. So, let's go sa go! Snake plant. Oh my gosh, $20 sis. Awa nga tayo yung snake plant. Ay, yan nga snake plant ko man. Yung yellow. Ito yung tanim ko sa bahay sa Ilocos. Ay, sa Pangasinan, no? 13. 39. Ano nga yung kukunin ko? Uy, parang maganda to. Oh, sa Vietnam lang. Low light din to eh. Magkano kaya to? Pero ang pangit naman na niya. Walang price. Ano siyang price? Grabe, 17 ito. Patingin nga ta. Di ba ganito yung pinabili ko kay Nessie? Bili na lang ata ako ng ano. Walang presyo. Kita man. Ay, 26. Ito na lang ata. Mahal, oh. $20 pero yan. Hatiin ko sa dalawa. Lagay natin sa tabi ng TV. Mas madami ito ah. Kaysa dun sa isa. Kaysa doon. Medyo may pangit lang na dahon. Pero carry lang. Kunin na natin tong $20. Ay, shit! Oh my God. Thank you. Yay! Dito na naman po yung mga decoration. Pero, pag decoration, mas madami sa Hobby Lobby kaysa dito. May Christmas tree naman na kami. Kaya, yung ibang ano na lang. Ito, photos, oh. May 14 lang to.
Mahal, tingnan mo to, 14 lang. Pati pasok pa. 14 lang. Pero saan natin nilalagay? Kuha na lang kaya tayo ng ganito para dun sa ano. Tara dito sa may garden nila, essentials nila. Ito pag gagawa tayo ng sabitan natin. 'Di ba? Malamig dito sa labas nila. Tingin tayo ng mga pwedeng halaman. Pang indoor. Yan. Magkano kaya ang peace lily nila? Uy, $26. Alam, mahalo, tingnan mo Di ba nauso yung halaman na yan sa Pilipinas? Anong kaladium niya, di ba? Aman, kaladium. Tipa, ang pangalan niyan doon sa Pinas. Patay na. Minabenta tong mga to pala. Di yayaman tayo sa Pilipinas pag ganyan. Yung mga damo-damo sa Pinas pinabenta dito Kita mo lang tiwana ka ni. Hindi dapat lavender na. Magkano to? Iskan mo. Thank you. Walmart sis. Doon sa Tilos ko Mga pang-pakbet. Yung pinak pero hindi bet. Binebenta pati mais dito sis. Pero may ganito na. Diba? Kung sa Pilipinas yan, yayaman na. Pati data. Pati dayami, binebenta dito sis. Diba? Dalawang kababayan na naman po natin ang nabudol. Uy, ang cute ng mga saksalag nila mga zebra. Totoo ba to? Magkano? Wag na. 9.98. Napaya lang ako para siya kantida. Di ganito na lang. Mas maganda pa. Yung ganyan na lang Kaya nga. Doon. Tas katingan na lang natin. Taniman ko na lang. Isa lang. Ibabalik mo na. Di ba? Mas mataas pa siya. Kaya mo yan sis. Dito. Balik mo siya dito. Tingnan mo. Sabi niya siguro, bakit pumangit na yung mga tinago ko? Hey. Masetas pa mo. Lantita ka pa mo. Itong mga succulent ko, pasok ko na ata. Magpa-frost na ba? Hala, naputol. Dito ko nga isabit muna. Pero papasok ko mamaya. Yan guys, ang ganda. Hey guys, so dito na kami sa bahay and hindi ko na kayo na-update kanina. Ayan, ipakita ko lang sa inyo guys yung mga binili namin sa Lowe's. Hindi ko naman napakita ko ba lahat kanina, but anyway, papakita ko na lang sa inyo para ma-end na natin yung video. So ito guys, meron kaming binili na golden photos. Problema ko ngayon kung saan ko siya lalagay, pero baka doon na lang sa bathroom siya ilagay. Actually, yung unang pili ko, mas maganda po kaysa dito. Ang problema nga lang kasi doon, walang tag kanina, kaya pinalit ko tuloy. Tapos, bumili ako ng snake plant. So, ang gagawin ko dyan, hahati-hatiin ko siya ng 4 na kasi mabilis lang naman to dumami. Alam ko, mapapadami ko siya agad. So, 4 yan. Kaya bumili ako ng mga paso. Pero sa labas, kasi nasa labas yung ibang binili ko. Nandito pala yung paso. Tapos, ito guys, yung mga pots. Ayan, puti siya para magandang tingnan. Kasi yung mga colored, ayoko yung ganun. Gusto ko lang kasi white, gray, and brown dito sa bahay. So, ayan, ito yung binili namin. Tapos, bumili pa kami ng potting mix na ganyan. Ito ata yung 2 cubic feet, something ganyan. Ayan, yan siya. So, yan yung gagamitin ko for tomorrow pag magre-repat na ako. So, ayun lang guys. Umuwi na kami. Hindi kami doon nag-overnight or whatsoever kasi may klase din ngayon si Mac. Medyo malamig na siya sis. Kaya nakakakaba na naman. Magsisimula na lang pong taglamig. But anyway, we enjoyed our travel today. Kahit konting gala lang. Yun lang talaga kapag day off, kailangan talaga
may puntahan or mag-unwind or talagang mag-rest. Kasi this past few days talaga guys, pagod talaga ako. Limang gabi akong nag-duty na tuloy-tuloy. Yun na yung parang 2 weeks ko kasi parang nagtabi-tabi yung mga duty ko. But yun. Carry pa naman. So bukas meron pa kaming isang shift for this week. Tapos off na namin ng susunod na araw. Pero hindi ko alam kung Sunday may duty ba kami. Hindi ko pa nakita yung schedule. But anyway, thank you so much everyone for watching this vlog. And mag-proceed na po tayo ngayon sa shoutout for this video. Hey everyone! Thank you so much at narating nyo na naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout po ako sa mga nag-comment sa aking vlog na first time camping sa Amerika. Ayan, first time talaga guys. Kung hindi nyo pa ito napapanood, panoorin nyo na. Maano siya, exciting siya na video. Ayan, shoutout po sa mga nag-comment kay Renz Mia, kay Lapez Malay, hi ate, silent viewer here, hehe, keep inspiring and radiating positive vibes, Ilocano here. Huwag ka maging silent, mag-ingay ka lagi. Mag-comment ka. Salamat sa panonood. And then kay Jinky Tagalog, kay Lulay and Miko's Online Diary, kay Marlon or Arienza, kay Stella Marie Vlog, kay Kikay Life in USA, kay Nomi Milante, kay Waki Stolen, Stanley Spores, kay Ibrahim Hailil, Romeo Andriano. Sabi ni Romeo, heto na po comment ko, hehe. Salamat sa pag-reply sa question ko about GHP sa FB page nyo. Excited na din kami mag-camp sa US. Alam nyo ba guys, sa totoo lang, hindi ko na natatandaan kung sino yung mga kausap ko sa Facebook. Ang dami kasi. Tapos, kapag nag-email pa sila, ang daming nag-email sa akin guys. Kung mag-chat lang din naman kayo, doon na kayo sa Facebook ko. Mag-chat o kaya sa Instagram ko kasi mas active na chine-check yun kaysa sa email ko para mas mabilis din kasi yung palitan natin ng messages. Kasi kapag sa email, guys, medyo matagal. Kaya sabi ko, Tapos, wag na kayong mag-message na, pwede po magtanong. Let's save each other's time. Kung may tanong kayo, salpak na yan. Ganun ang, guys, ganun ang attitude dito sa Amerika. Hindi na yung, pwede po bang magtanong? Tanungin mo na, kasi kung kaya ko namang sagutin, sasagutin ko. Pag hindi ko alam, sasabihin kong hindi ko alam. Shoutout din kay Ronica Berto, kay HPT, kay Rosemary Sumulong, kay Gwen Corregidor, then kay Dexter Cabog. Ayan. Thank you so much everyone for commenting and for subscribing to this channel. But if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update sa laging pag-upload namin ng videos. Lagi! Yung upload schedule ko guys, kung napapansin nyo, I try my best to upload on Sunday, Tuesday, and Thursday. So, 3 times a week ako usually nag-upload kapag hindi busy. Ayan. So, yun lang guys. Thank you so much everyone for supporting us. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! I think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I like the way she dances, baby.